Sa mga taong hindi makalimot mag-subscribe, sila ay may busilak at mabuting kalooban. Pagpalang araw po sa inyo lahat. Isishare naman po ako sa inyo panibago, pampabalisa at pampabalik sa umalis. Iwagan ng Pangasinan. Bago ko po umpisan po ay shoutout po kay Bike Tayo Kabayan, Berlindo Palisok, Atina Lostre, Daddy Jun, Masoyin mo, God bless sa'yo, Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo, Mr. Bro, Faustino Gloria, Lorin, Castillo, God bless sa'yo, Maria Ras, Milo Maranan, Ids Guns, Naski Vlog, at sa inyong lahat, shoutout po. Ito po ay magagamit po nyo sa mga pampabalisa at pampabalik na umalis. Kung may kasintahan po ninyo na umalis na hindi nagpaalam at asawa, ito ay magagamit po nyo. Ang pamamaraan po ito ay papalubog at papasikat at umpisa ng Biyernes ng 7 days. Ang pag-umpisa po ito ay sa Biyernes o First Friday at 7 days na gaganapin. Bago magdasal ay magsindi ng kandila puti, isa lang, at isunod ang mga dasal. Sumasampalataya, Ama namin, Abanginoon Maria. 7 bisis po. Kada isang sumasampalataya, 7 bisis po. At Ama namin 7 bisis po. At Panginoong Maria 7 bisis po. At sunod po ang orasyon. Narito po ang orasyon. Corpnisium, Igium, Tisi, Sigbium, Igusum, Hum, Guidad, Dontay, Lumay, Galay, Subtrini, Tas, Jubsob, Ratal, Igmas, Sator Aripo, Tinit, Pirarotas, Adunadam, Rihok Ugnat, sa Ugnat, Kristum, Dium, Indium, Miyum, Abaam, Abilim, Abilis, Abisti, at tawagin ang pangalan ng taong umalis o pabalisahin at isunod ang orasyong ito. Aram Akdam, Aksidam, Bukbuok, Baok, Tauok, Giub, Bugulong, Babalam, Biyam, Am, Didik, Dio, Isus. At sambitin uli ang pangalan ng taong umalis o babalisahin at isunod ang sambitin ito. Huwag kang makatutulog, huwag kang makakain, huwag kang mapapalagay sa araw at gabi kung hindi ako iisipin. Alalahanin mo, anuman ang ginagawa mo, ako ang iyong hahanapin. At hayaan may sindi ng kandila sa loob ng 7 minuto. Ako'y napakabisa po ito na pampabalisa sa pabalik ng umalis. Kung ang asawa po ninyo ay umalis na hindi nagpaalam sa inyo, at kung gusto nyo pong pabalikin o yung nakabilang bahay ang asawa po ninyo, kung mahal na mahal nyo po, ay wala pong posible sa inyo na pabalikin po yung asawa nyo. Ito ibabalik, kusang babalik sa inyo. Kung kasintahan po ninyo na umalis din, nakikon sa iba rin, ito ay babalik sa inyo. Basta gamitin nyo po lamang sa tama. I-share ko po sa inyo para makon nyo po. Malaman po ninyo na ako lang po nagkukon ito. Iwagan ng Pangasinan. Ito po subok na subok po ito. Sana po pakaingatan po ito at huwag ipagyabang. Basta kanyo po, kopyahin nyo po sa malinis na notebook para malaman po ninyo na
i-share ko po sa inyo ito para malaman nyo po na ganitong may hiwaga ng Pangasinan nagtuturo sa inyo ng mga pampabalisa at babalik sa umalis. Hiwaga ng Pangasinan. Sana po makapakaingatan at mag-subscribe po at pakipindot na rin po ang bell icon para matulungan po ninyo ako. At salamat po sa inyo sa mga nag-subscribe. Sana po tulungan po ninyo ako at marami po ibabagi sa inyo sa araw-araw. Maraming salamat po sa inyo. Shoutout po sa inyo lahat at Happy New Year po sa inyo lahat. Bye bye po. Bye po.